we are offering drinks that very affordable for everybody, which starts at 39 pesos. Pasubayan ko pala yun niya ako yung Team Bautista ng Exploring Pampanga. For today's vlog guys, naimbitahan tayo ng MT9ers dito sa Model Community Brgy, Porac, Pampanga, o tinatawag nilang Talk Wings. So pinasyalan natin itong store nila. And yan, mamaya titikman natin itong mga pinagmamalaki nilang drinks dito. Very affordable and for sure guys, quality itong mga lasa ng mga drinks nila. Good day mga kabalen, this is Jessica Pangilinan and I'm inviting you all to visit our MTea Café. Tinitiyak po sa inyo na talaga namang ma-refresh kayo sa mga drinks na ino-offer namin because we are offering drinks that very affordable for everybody, which starts at 39 pesos lang. Hope to see you all soon here mga kabalen. Thank you! Nahihirapan naman po kayo na puntahan ang aming main branch dito sa Model Community. You can visit our other branches located at Pangatba, Porac, Pampanga, Ulong Santor, Porac, Pampanga, and New San Jose, Dinalupian, Bataan. Bago namin tikman itong mga pinagmamalaking drinks ng MT9ers, so babanggitin ko muna yung mga series na meron sila dito. So meron tayong Coffee Series, Ice Shaken Black Tea, and Deluxe Series, Fruity Lemon Detox, Cheesecake Series, and syempre hindi mawawala dyan yung mga classic series and premium flavors nila. Isa po sa aming deluxe series is our special scramble. And then, isa po sa aming specialty, which is very affordable naman po, is our guyabano with chia seeds. And perfect po ito kapag nasa diet naman po kayo. And one of our classic milk tea is our red velvet. And syempre guys, di mawawala dyan sa mga coffee lovers. Kung mga coffee series nila, meron tayong Oreo Cappuccino. And ito, yung macchiato, isa sa mga favorite flavor ko. And syempre guys, sa mga ice shaken na black tea nila, meron tayong lychee mango, and then yung kanilang blueberry. Ito po yung continuous ng aming classic milk tea. We have Melona, Ube, Makapuno, and then one of our Yakult series, which is our lychee Yakult naman po. One of our specialty din po, yung blueberry, cheesy mango, and then yung green apple. And guys, syempre ito talagang bagay sa akin ito, lalo na lagi tayo nag-food trip. So kailangan natin itong mga fruity lemon detox nila. So meron tayo na dito yung strawberry lemon, and yung isang flavor natin, kiwi. Sa mga cheesecake series nila, syempre sa mga mahilig sa medyo sweet, meron tayong mango cheesecake, and then yung strawberry cheesecake. Na namin yung mga drinks ni MT9ers, and ako titikman ko ito kanilang strawberry lemon na meron siyang lemon sa loob, and yung chia seeds. So nakakatulong to para makapag-detox tayo. Ayan. Yung akin naman po yung aming special scramble. Try ko. Imagine guys, no, 49 pesos, meron na kayong mga detox drinks. So marami naman kayo talaga pagpipilian sa kanilang menu. Sa mga kids, for sure gusto nila ito mga classic flavors natin. And sa mga coffee lovers, meron din. Sa mga Yakult series nila, sa mga mahilig sa Yakult. And syempre ako talaga, perfect sa akin itong mga detox nila dahil nga everyday tayo nag-food trip. Kamusta yung lasa niyan, Jessica? Well, lasa pa rin naman po yung classic scramble natin. Pero meron siyang special something na ma-feel mo sa tango, which is refreshing talaga. Very nostalgic siguro, lalo na sa mga batang 90s na tulad namin. Sa mga cheesecake series nila guys, titikman natin itong kanilang strawberry flavor. Halin na natin. Itong lychee po is perfect for those people na gusto yung refreshing drink. Na gusto yung maasim-asim pero may tamis. This is perfect for you guys.
At syempre akong cheesecake lover na ako guys. Try nyo ito yung strawberry. First time matikim ng strawberry cheesecake, pero ito napakasarap. Sa murang halaga for only 69 pesos, pero yung quality ng lasa is nandun. And sa mga drinks nila dito guys, ang pinakamura natin is 39 pesos. Ito yung mga classic series nila. For only 39 pesos, matitikman mo na yung mga drinks ni MT9ers. Once again, this is Jessica and iniimbitahan ko kayo na bisitahin kami dito sa MT9ers, and we are open every day for 11 a.m. until 9 p.m. from Monday to Sunday. Thank you! Yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag yung kalimutan i-share ang video to para malaman ng mga ibang taga-Porac dyan or mga kababayan natin itong MT9ers dito sa Model Community, Barangay Pio, o itatawag nilang Tokwing dito sa Porac, Pampanga. Very affordable yung mga drinks nila, and syempre yung lasa, very quality. So until our next vlog, peace out!